Tubig na naiipon sa bahagi ng Bunuan Bukid Public Cemetery, panawagan ng ilang bisita at residente na masolusyonan. Para sa detalye, narito ang aking reporta. 104.7 IFM. Report! Panawagan ng ilang bisita at residente sa bahagi ng Bunuan Bukid Public Cemetery na maaksyonan ang naiipong tubig sa nasabing sementeryo tuwing nagkakaroon ng pagbaha dulot ng pag-ulan o di kaya ay high tide. Ayon kay Constantina Viray, residente sa lugar, bibisitahin sana niya ang kanyang yumaong kamag-anak sa nasabing sementeryo at ipapaayos na rin ang puntod para sa darating na undas, ngunit nadatnan nito ang tubig sa daanan. Talagang sinadya ko nagdala ng butang, alam ko na itong dadaanan lang sana tabunin nila. Kasi hanggang sa November 1, ito 31, talagang matubig. Kawawa ang mga mamamasyal, mga pupunta sa mga minamahal nilang mga magulang or relatives. Dapat umanong matabunan na ang mga bahagi ng sementeryong palaging binabaha upang hindi maipon ang tubig dahil maaari itong makaapekto sa mga bumibisita at sa mga residenteng nakatira malapit sa lugar. Nung talagang tinatabunan ito yearly, bakit ba pag may budget naman ng di ba? Kailangan lagyan, pansin nila ito. Kasi, naman ito para sa amin, para sa lahat ng tao. Bagaman natabunan na ito noong mga nakaraang taon, nagkakaroon pa rin ng tubig tuwing umuulan at bumabaha. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.